Must be good. Almost done. She keeps saying, it's alright, it's alright. No, it's almost done. Hello, hello. Ayan, itry natin ngayon ang Ding Dongs. Fun and easy dessert kit. Mukhang madali siya. Let's see. Add natin yung pudding mix. Wala akong hand mixer, so ano gagamitin natin yung ano lang? Okay. Ano daw yan sa Tagalog? Panghalo. Manghalo. Wala ako yung automatic eh. Tinatamad ako yung kung saan ka napunta. Kailangan bilisan ano. Hindi ko alam kung nasan yung akin. Ala, bilisan mo daw girl. Magbubuo. Ganyan lang yan. Paghawak. Ganyan na paghawak. May gigil. Nanggigigil. Tapos, mix with an electric mixer. Wala tayong electric mixer. So, that's it na. That's it. And then chill for 1 hour. Ayun na yun. I-chill na siya. Bakit ano? Lang. Watery. Kaya nga Kailangan i-mix electric pa. mixer. Oo. Kung nagpapapayat ka, maganda yan sa arms mo. Yan, dalawang kamay na lang para Napagod. Oo nga kasi men pa siya. So, kailangan siya mag-thick. mag-thick. Parang pudding. Oo. Wala, mapapagod ka nga yan. Wala ka na. Ayan, dapat ganyan yung ano niya, itsura or consistency. Tama ba yan? Consistency. Yan, dapat ganyan siya. Thick and delicious. I don't know. Yeah, dapat ganyan siya, guys. Pwede nang i-ref, no? For 1 hour. 1 hour. Okay, linisin muna natin. Tapos i-ref natin. 1 hour na ba? Or at least almost an hour na siyang naka-ref, no? So, ayan. Matigas na siya. Gagawin na natin yung toppings. Toppings. Hindi naman pala nag-fill. Ayan na. Ayan, hinalo na natin yung cream fill. Ano ba ito?
Cream filling mix. Ayan, ihalo natin siya sa ating 1/2 cup of milk. Tapos halo. Na ang kanyang cream. Kaya yan. Ganyan lang. Okay. Ayan. Manipis lang pala siya, no? Yan na ba? Okay na. So, sayang niya, dilaan natin. Ganyan ang itsura niya after 24 hours. So, hiwain ko na siya to see if masarap siya o hindi. Lalagyan ko lang siya ng ready whip. Ilagyan ko siya ng whipped cream. Ready? Yeah, try it first. Must be good. Almost done. She keeps saying, it's alright, it's alright. Now it's almost done. Yeah.